DPWH Dizon na booking matapos ipasok ang iba pang mga kawatan sa Department of DPWH. Department of DPWH. At eto, Mayor Magalong nadulas kung sino yung mga tinutukoy niyang mastermind sa flood control scam. Ay grabe to ha. May pagdulas na nangyayari. May pagdulas na mga nangyayari ngayon. At talagang nabibistado na. Talagang talamak ang nangyayaring korupsyon at eto nga unti-unti nang lumalabas ang lahat. At dito nga, hindi ko pala na i-prepare ang aking mga babasahin, no? Mga babasahin natin dito, no, dahil talagang hindi na ho natin maano. So eto na nga, no, ang dalawang ginagawang panakip butas ngayon ng administrasyon ay etong si Senator Bongo at ang mga Duterte at etong si Senator Chis Escudero, na kung saan talagang lantaran ho ngayon yung ginagawa nilang pambabastos sa mga Duterte at pambabastos sa mga Pilipino dahil hindi talagang idinadivert nila yung issue. Mapatungkulo na dapat ay issue nila na dapat ay sila mismo ang humarap nito. So katulad lang nito ng kay Senator Chis Escudero nitong mapatungkol dito sa 30 million na campaign donation. Isa yan sa ginagamit ngayon at marami pa. Ito yung bago, yung kay Senator Bongo. Pasensya na po, hindi natin naayos bago natin i-start ang play, ang start ng vlog natin, no? So ito pa po yung isang diversional tactic na ginagawa nila, yung kay Senator Bongo, no, na ayaw tumbukin po ng mga nag-iimbestiga, lalo na yung ICI na yan na tinawag nga na salot or parang peking investigasyon ni Attorney Rowena Guanzon. At dito nga, dinadivert na naman nila kay Senator Bongo ang issue at kay Senator Chis Escudero. At hindi lang kay Senator Bongo, kundi sa buong mga kaalyado ng mga Duterte. Kagaya na lang po ni Senator Bato de la Rosa, yan, at ni Pangulong Duterte at syempre kay Vice President Sara Duterte. So sila hong tatlo ang ginagawang diversional tactic ho ng administrasyon para mabaling dito sa mga to yung issue na dapat nilang kaharapin. No, na talagang gusto nilang tsaka ito, nasa plano talaga to. Once na maging hadlang ka kasi talaga sa plano ng administrasyon, gagawin nila ang lahat para lang mapatalsik ka. Para lang masama ang tingin sa'yo ng mga Pilipino. Ang kinagandahan lang sa mga Pilipino ho ngayon, maaga ho silang namulat. Na talagang halatado nila yung ginagawang diversional ng administrasyon na issue na gusto ng administrasyon na mapunta sa kanila, yung issue na gusto nilang mapunta sa mga Duterte, yung issue na dapat na kinakaharap nila. Katulad nga ngayon yung masyado na ho nating nakalimutan yung 141 billion na insertion ni Martin Romualdez na hanggang ngayon ay hindi na naman napag-uusapan at dapat nga ay yun yung unang unahin ni Boying Remulla. At yung yung iba pa, yung 500 billion na itinanong dati ni Doc Loren Badoy at ni Ka Eric Celis na kinasuhan nga agad sila at kinontempa ng Congress. Dahil dun sa tanong nila kay Martin Romualdez kung saan napunta yung 500 billion na yun. At sinasabi nga nila, isa lang daw yung paninira, ka-fake newsan, pero ngayon ay lumabas na rin po lahat ng kasagutan at yung katotohanan. So eto, sakop ito sa playbook ni Marcos Jr. na matanggal. Ang alam na lang natin ngayon ang una nilang nagawa ay si Pangulong Duterte na idala na nga nila sa ICC sa Netherlands yung isang plano na nagawa na nila ngayon. Pangalawa po etong
kay pag-impeach kay Vice President Sara Duterte, so nalalapit na ang pagtatapos ng 2025 year 2025. So 2026 start na naman po tayo sa issue ng impeachment kay Vice President Sara Duterte. At ngayon tinatrabaho naman si Senator Bato at si Senator Bongo, no, na hinahanapan ng butas para lang masilip sa issue ng flood control scam. At sa iba pa, kasi ang pagkakaalam ko, etong si Senator Bato ay inuugnay sa war on drugs. So doon siya yayariin ng mga bangag na administrasyon. So ngayon nga, ito nga, si Dizon nga po ay, eto, panoorin nga po natin itong biglaang may tumawag sa isang live press con ni, ni Congressman Libiste, na sinasabi nga ito daw ay tiga DPWH. So panoorin nga natin to. Team are Grabe to On the spot na tawag to Okay po. Hindi nahihiya, no? Okay, sir. Yes, sir. Basta, sir, ang gusto ko, transparency and equitable allocation ng budget ng DPWH. Ayokong paboran lang ang aking distrito. Gusto ko wala ng korupsyon sa buong bansa. Tumawag, no? On the spot na tawag. Malupit, Malupit ka, Dizon, Iba ka rin, Yes, sir. Yes, sir. Basta, sir, pag may savings, sana po, matulungan natin ang buong bansa pag may savings, pag bawasan natin ang presyo sa DPWH. Yes. Thank you. Actually, as I said in the press con, I really don't know who's the contractor in your team, but if you can ask them and come clean to the public, then that would, I think, be a sign that there's real Tsaka change. parang boses si Secretary Dizon yung nagsasalita Meron bang kumausap sa contractor recently? Yes. As I said naman po, I have not even been told who in your team is a contractor. I am just relaying what I heard. Pero I think it's unavoidable na DPWH officials talk to contractors. So maybe Sec Vince can explain what was discussed in those meetings. Talagang tumawag sa kanya, no? Nataranta siguro to. Taranta siguro yan. Thank you very much. And then, pag ibaba naman natin yung presyo, pakita natin na wala tayong pinaprotektahang kita ng contractor. Pero parang kaboses ni Boying Remulla, no? Pwede nating i-anunsyo na 25%. Kino-compute pa. Okay.
Thank you. Thank you. Parang boses ni Boying Remulla. Thank you. Yes. Thank Tindi you. nito. And even beyond the appointees, of course, we know that the bureaucracy of DPWH is still intact from the past. So it would be good to also use this as a warning to others who are contractors in their bureaucracy. So, the DPWH will do a systematic search of who are the contractors and to make sure that there are no more contractors in DPWH. Yes. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Bye. Sir, si Sec ba ang inyong kausap? Si Sec. Out of respect for the person, you can derive from my conversation that he is from there and from DPWH. And baka hindi na ako tatawagan pag sabihin ko eh. Pero at least like I can say that their response is kung meron man, tatanggalin nila. Of course, there should not be contractors who work in DPWH. And by the way, this is very widely known in government, but maybe should be known by the public. And the gentleman on the phone just admitted it. Among the regional directors and district engineers, there's so many contractors who work in DPWH because it's logical. If they're giving contracts to contractors, why not set up contracting companies themselves? That's from the DPWH officials themselves. Now, they're saying they will search who among the new appointees is a contractor and remove them. Sir, may commitment ba yung nakausap nyo na ilalahad nila yung mga kilala nila contractors, maging yung mga appointees nila? May commitment ba? Hahanapin daw pa nila sino yung contractor sa kanila. Pero yung mga pag-uusap nila sa contractors, hiningi ko din na ilahad nila. So, of course, they're saying that they're not aware who's the contractor among them. I believe that hopefully will be clarified soon. But that, of course, they have spoken also with contractors. And I hope na ilahad din nila ano yung pinag-usapan ng bagong appointees ni Sec Vince sa mga contractors na kinuusap nila. Delikado yan. Mataas. Is he very close to the secretary? Nako. USEC, ASEC, COS, DPWH official. ED. Support siya ng executive team. Executive team inside DPWH. Grabe, no? Kasi you said na open letter, hindi sinagot. Ngayon may tumawag na sa inyo. Hindi, sinabi naman nila na ibaba nila yung presyo. Pero yung disclosure of data, again, I have the data that other members of Congress have asked for. Today, they can release it. So, I still hope that they can respond to all these points. Sir, yung challenge niyo po kay Secretary Dizon na ibaba yung halaga ng DPWH Kino-compute pa daw nila. Yeah. Hindi ba yun yung dahilan kung bakit din po mayroon kayong challenge sa kanya na i-disclose yung kanyang connection with contractors or yung part ng team niya na may connection sa contractors? Hindi ba parang it's a sort of warning or threat against the Transportation Secretary? Kasi kung ibaba yung presyo, wala nang source of kickbacks. So, I don't think there's going to be as much risk anymore of conflicts of interest in awarding DPWH contracts. Kumbaga, lugi pa nga yung contractor kung mababa na yung presyo eh.
hindi Kaya na siya po conflict. nag-resort din kayo dito sa challenge nyo na ito dahil hindi kayo napagbigyan dun sa request nyo po, sa prior request nyo. Okay, so all congressmen want what's best for their district, and in my case, it's not out of I want extra. It's I have maybe top 20 in population in the country, in the district, and that I in the budget hearings have also said we should give budget based on population, which has not been granted yet. So I'm disclosing this as me doing my job for my district. But what I propose, however, is that it not just be for me, for the whole country, we lower prices, save at least 100 billion pesos, and use that to help the underserved districts. Dapat ito yung mga tinutularan ng mga young guns, no? Yung ibang young guns sa Congress. Dapat ito yung tinutularan, Libiste, Kiko Barsaga. Maganda mag-tandem tong dalawang to, pares matalino to eh. Libiste tsaka ding Kiko Barsaga. O tsaka dito nakakagulat tong tumawag sa kanya na to. At dito natin yan malalaman sa isang piniplema tayo. Dito natin yan malalaman ano ba talaga ang totoong ano dun sa tumawag na yan. So ito, panoorin natin. Ibinunyag ngayon ni Batangas Representative Leandro Leviste na may mga contractors na ipinasok sa DPWH si Secretary Vince Dizon. Kontraktor, ipinasok mo doon. Sa bagay, oo nga pa naman. Pero, ang tanong, safe ba yun? Kaya hindi umano nawala ang insertion sa infrastructure projects. So, ganun din pa rin pala. Para sa taong 2026. Wala pa rin si Vic pinagbago. Sumintak sa detalye. Naku po, patay tayo dyan. May mga contractors ding ipinasok sa Department of Public Works and Highways o DPWH si Secretary Vince Dizon kung wala mang kontrata sa gobyerno ay may mga kaugnayan sa kontrata sa pamahalaan. Yan ang ibinunyag ni Batangas Representative Leandro Leviste na nagsabing nakuha niya ang impormasyon sa mga kasama rin niya sa Kamara de Representantes. And what I heard is that it's not him who is a contractor, it's a member or members of his team who are contractors. And how exactly, I'm not the authority. But I have parang been told that this is actually wala din pala. known by many Inang yan. in Congress now. Kaya kwestiyon ng kongresista, wala bang conflict of interest sa mga itinalaga ni Dizon sa DPWH kung may negosyo sila o kontrata sa DPWH? Then the question is, if it's true that new appointees in DPWH have interests in companies that do business with DPWH, are we sure that there will be no conflict of interest in the awarding of contracts under the new leadership at DPWH? And why then has this not been previously disclosed? Hamon ni Leviste kay Dizon na i-disclose ang mga contractors mismo o konektado sa mga contractors na itinalaga niya at isinama sa team sa kagawaran. Isa ito sa nakikita niyang dahilan kung bakit mayroon pa ring insertions sa mga infrastructure projects sa ipinanukalang budget ng DPWH sa 2026 na abot sa 600 bilyong piso. Secretary Dizon is very accessible to the media, and I hope then that we can ask him to disclose all of his and his team's connections to DPWH contractors, and if he thinks there are still kickbacks in DPWH, and if he has ever discussed or been offered kickbacks, and if he could share this so that we can all work together. Inihayag ni Leviste na kung talagang gusto ni Secretary Dizon na mawala ang anomalya sa DPWH, dapat alisin ang mga opisyal ng ahensya na kontraktor at kasabwat ng mga contractors. Hiniling din ng mababatas kay Dizon na babaan ng 25% ang presyo ng mga projects sa DPWH upang walang magiging kickbacks ang mga opisyal ng DPWH at mga politiko na humirit ng infrastructure project sa kanilang nasasakupan. Naniniwala si Leviste na kaya pang ayusin ang 2026 budget ng DPWH at maalis ang mga insertions na ginawa mismo ng mga tiwaling opisyal ng DPWH na kasalukuyang nasa pwesto dahil dadaan pa sa Senate deliberations ang national budget. Nako, no? So, yun nga.
Nabulgar na naman, nabisto si Dizon dito kay Leviste. Oo, anak ng teting, tinanggal yung bulok, ipinalit din, bulok din ata. Ata ha? Ata. Ay nako. Tinanggal si Bunuan kasi nga maraming anomalya at nakawan na nangyari. Na parang hinayaan nga ni Bunuan yun. Hanggang ngayon nga, parang wala na si Bunuan. Parang nasa ibang bansa na rin ata yun. Parang nagja-jack and point ata sila doon ni tawag dito, ni Saldico. Wala na rin ho tayong balita doon kay Bunuan. Ngayon, etong si Dizon naman ang ipinalit. Kaso, wala pa rin, ganun pa rin yung nangyayari. 'Di ba? So, parang umulit lang at wala din naman kaya nga ito sa totoo lang, kahit anong palit talaga ng mga sekretary sa iba't ibang sangay ng gobyerno, lalong-lalo na sa DPWH, kung yan ay kontrolado pa rin ni Marcos Jr., wala talagang mangyayari dyan. Parang ano lang yan parang puno lang ng puno ng isang mangga o kahit anong puno. Ang pinakaugat, kapag ang ugat ay healthy or malusog, malusog din ang puno ng katawan ng isang puno. 'Di ba? Pati ang dahon, pati ang sanga niyan, malusog 'yan. Kung bulok ang ugat, bulok din yung katawan niyan hanggang dahon, bulok 'yan. Kung ang presidente ng Pilipinas ay bulok ang sistema at pamamalakad sa bansang Pilipinas, ganun din ang mga nasa baba niyan. Sino ba yung mga nasa baba niyan? Senador, congressman, sino ba? Yung DPWH Secretary, Ombudsman, DILG, BIR, NBI, AFP, PNP, wala lahat yan. Lahat yan, bulok yan kung ano. Pero mo, lahat ng leader ngayon sa iba't ibang sangay ng gobyerno, hawak ni Marcos. Ikukumpara nga natin, ganito yan napaka-basic na halimbawa. Si Pastor Apollo Kibuloy, good leader siya sa KOJC. Anong nakikita natin sa mga member niya? Di ba maganda din? Di ba? Ang ganda. Maayos. Malinis. Magalang. May kapwa-tao yung mga member niya. Kasi ganun. Ganun ang nakita ng mga member niya sa kanilang leader. Pangulong Duterte. Bakit kinahangaan si Pangulong Duterte? Bakit najeta ang mga korap, ang mga adik, mga pusher, mga kriminal nung panahon ni Pangulong Duterte? Una-una siya yung leader. Siya yung pinakaugat Sa kanya talaga nanggaling lahat. Ngayon, yung mga nasa baba niya, katulad ng Congress at ng Senado, hindi nakakapangurap. Kasi nga, matuwid Matuwid yung leader. At kinakatakutan ng nasa baba niya. Si Marcos, sino natatakot kay Marcos? Malaya nga nangungurap yung pinsan niya. Yan na lang pagbasihan nyo kay Pangulong Duterte, kay Pastor. sa napakagaganda nilang, napakaayos nilang leader, napakatibay nilang leader. Tignan niyo yung mga nasa baba nila nung mga panahon nila. Hanggang ngayon, 'di ba? Anong bintang kay Pastor? 'Di ba? Manyakis, nanggagahasa, salbahe, masama ugali. Di sana nakikita natin sa mga member nila. Anong ginagawa ng mga member nila kahit pinapahirapan yung leader nila? Ito hindi po panunumbat kinikwento ko lang ho sa inyo. Hindi po, wala pong halong panunumbat dito. Tingnan nyo. Sa likod ng pagpapakulong kay Pastor, sa salang hindi niya namang ginawa, na hanggang ngayon hindi nga maipakita ebidensya, may bumaliktad pa na witness. Ano nangyayari? 'Di ba? Tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong ng KOJC. Tuloy-tuloy pa rin ang tulong ng SMNI. Hanggang sa kasuluk-sulukan ng mga
lugar dito sa bansang Pilipinas. Akala nyo ba yung sa Lindol lang? Akala nyo ba yung sa Lindol lang ang ano ng partida? Naka-freeze pa yung account nun. Akala nyo ba yung sa Lindol lang? Hindi. Sa kada may mga sunog, sakuna, may lumapit, kahit hindi ka nila member, kahit ano pang relihiyon mo, basta kailangan mo ng tulong, tutulungan at tutulungan ka ng SMNI, ng KOJC, ng mga member ni Pastor. Kung sa iba-iba yon, isipin nung iba, tangina, ba't ako tutulong sa inyo eh? Ang sama nga ng tawag nyo sa leader namin. Ang sama ng tingin nyo sa leader namin. Diba? Binalahura pa kami ng administrasyon. Ba't namin sila natulungan ng mga kailangan nilang tulungan? Ganon. Kaya nga ito nangyayari sa DPWH. Kung bulok ang sistema ng leader, bulok din lahat yan dyan. Nagsimula sa bulok yan eh. Kay Marcos Jr., tumawid kay Martin Romualdez, bumagsak kay Saldico, tumulay kay Bunuan. Diba? Tapos ang nadidikdik ngayon, puro kontraktor lang. Katulad nung Napoles, pork barrel. Yung mga involved doon na mga politiko, oo, nakulong pero nakalaya. Sino nadikdik? Si Napoles lang. Ganyan na ganyan din ang mangyayari dito sa issue ng flood control scam. Bandang huli, puro kontraktor lang mga makukulong dito. Pati nga yung witness na idinidikdik si Martin Romualdez, maaaring makulong pa yun. Dahil tinuro niya si Martin Romualdez. Pero si Martin Romualdez na itinuturo ng marami na mastermind ng flood control issue, hindi pinapansin. Hindi nga maimbestigahan eh. Diba? Ginawa pang state witness. Yun pa yung pinakamasakit dun. Yun pa yung pinakamalala dun. Ikaw na yung tinuturong mastermind, punot ulo ng lahat ng nakawan, ikaw pa gagawing stay witness. Ganun ka bulok ang sistema ngayon. Dahil bulok ang leader, bulok yan lahat. Yun. So ito pa yung balita dyan, mapatungkol dyan sa DPWH na yan. Bago na ang mga opisyal ng DPWH, pero mukhang hindi naman daw nagbago ang kalakaran dito. Ayon kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste, ang mga tao mismo ni DPWH Secretary Vince Dizon ang nanghihingi daw ng kickback sa mga bagong proyekto. Ang detalye sa agenda report ni Mavic Trinidad ng Abante, live mula sa Batasang Pambansa, Mavic. Mabigat yung mga pasabog na ito ha. Tinukoy ba ni Representative Leviste ang kanyang source? Pinky, vacation mode na ang mga kongresista at dahil matapos nga nilang maipasa ang House version ng 2026 budget. At pero tila iba ang mood ni Batangas 1st District Congressman Leandro Leviste at sa kanyang press conference kanina, panibagong pasabog ang ibinunyag ni Leviste kaugnay pa rin ng controversial na flood control project. Pero sa pagkakataong ito, sangkot daw dito ang mismong bagong talagang si DPWH Secretary Vince Dizon. Sa kanyang halos 2 oras na pagharap sa media, kanina sinimulan ni Leviste ang kanyang mga pahayag sa isang presentasyon. Nanawagan kaagad siya kay Dizon na isapubliko ang lahat ng mga panibagong proyekto, mga halaga at ang mga ponente nito sa bawat distrito na ipinasok ng DPWH sa 2026 budget. Ito ay base na rin sa pangako daw ni Dizon na isapubliko niya ang mga proyektong inilagay nila sa pambansang pondo nang bigyan siya ng pagkakataong baguhin ang unang panukala. Pero sabi ni Leviste, tila hindi ito nasunod hanggang sa maipasa ang House version ng General Appropriations Bill para sa 2026. Dahil dito, hinihiling ni Leviste kay Dizon na bago sumalang sa Lunes sa budget hearing ng Senado na i-disclose o isapubliko ang mga impormasyon ng mga proyektong kasama ngayon sa panukalang pambansang budget ng DPWH. That a lot of that non-allocable budget
of which there is available data that can be disclosed, has been reported to be given in exchange for consideration. And the consequence of this system is that yung distrito na walang kickback ay nababawasan ng budget at yung distrito na may kickback ay binibigyan ng budget. Bukod dito, nais ni Leviste na ipaliwanag ni Dizon at ng ilan sa kanyang mga tauhan sa DPWH ang umano'y koneksyon daw nila sa ilang kontratista. Sabi ni Leviste, mismong sa kapwa niya kongresista narinig na umano'y nanghihingi na ng kickback ang mga itinalagang opisyal ni Dizon sa mga kontratista. Bukod pa sa impormasyong ang mga tauhan daw ni Dizon ay mga kontratista rin. Naku po. Secretary Dizon or members of his team have connections with DPWH contractors. I was told by one source, some in his team are contractors. And yes, this is just what I was told. And I was told by another person that others on his team, even those who are not contractors, have been talking to contractors at may hinihingi. Bagaman hindi niya inaakusahan si Dizon, paniwala ni Leviste, may posibilidad na totoo ang kanyang mga narinig. Ito'y dahil hindi lang isaan niya, kundi halos lahat sa mga kapwa niya raw mambabatas ang nakakaalam na ng panibagong kickback sa DPWH. It would be good to ask members of Congress what they know. Because I am one out of 317. I'm sure there's many more in the 317 that know more. So I think it will be good for our country if we just all be transparent now about what we know. Sa kalagitnaan ng kanyang press conference, isang tawag ang kanyang tinanggap at kinausap sa harap ng media. Hindi niya pinangalanan kung sino ang kanyang kausap, pero inamin niyang isa daw itong mataas na opisyal sa DPWH. If you stand outside of this room when Congress is in session, you can ask every single one of them what they know. It's not only a few people in Congress that knows things about what I'm talking about. So the reason why I'm saying this, and I believe that more information will come out after I say this, is because there's so much information out there if you just ask the other members than me. Sir, yung kausap po ninyo kanina, source niyo po yun, di ba? Yan yung isa sa mga accused. Grabe. Nang tanungin kung sino ang tumawag kay Congressman Leviste, ay hiniling niyang wag nang isiwalat dahil baka hindi na raw magsalita pa sa kanya. Hindi, mas okay na rin talaga yun. Huwag na sabihin. Letter, Pinky, ang ipinadala ni Congressman Leviste kay Secretary Dizon noong pang nakaraang linggo para ipaalam ang mga impormasyong ito, pero hindi daw tumugon ang kalihim. At pero kanina kinukonsidera na niya yung tawag kanina ng isang mataas na opisyal ng DPWH na sinagot na yung kanyang yung kanyang letter kay Secretary Dizon, at base dun sa kausap niya ay sinasabi na aalisin o tatanggalin ang sinuman sa mga opisyal na mapapatunayang nangingikbak o kontratista rin. Pinky? Yun nga, Mavic. So, sandali lang, yung sinagot niya, natawag doon sa telepono, sabi niya, isa sa mga accused? Grabe. Actually, Pinky, hindi naging malinaw yon sa amin. Pero ang sinasabi niya ay allegedly accused din itong kausap niya kanina. Pero nung bandang huli sa press conference, iniiba na niya yung statement na itong opisyal na ito ng DPWH ay willing tumulong para dito sa sinasabing mga opisyal ng DPWH na umano'y nanghihingi nga ng kickback
at pinagbibintangang mga kontratista na rin. Oo. Hindi niya pinangalanan kung sino ito. Pero meron na nga kaming mga spekulasyon kung sino-sino. Ang akala pa nga namin ay mismong si Secretary Dizon yung kausap niya. Oo, pero kung sabihin kasing isa sa mga accused, nasabi mo nga medyo malabo din towards the end, imposible yun na si Secretary Vince, no, Dizon. But, Mavic, meron bang balak si Congressman Leviste na ibahagi itong kanyang nalalaman sa ICI o kaya sa DOJ? Actually, Pinky, natanong natin siya dyan tungkol sa ang tanong pa nga namin kung willing din siya na i-reveal yung kanyang source at isumite sa ICI para sa investigasyon. Hindi niya tuwirang sinagot yun Pero dapat ang sinasabi niya ay dapat hindi naman ito sekreto itong mga impormasyong ibinunyag niya dahil sabi nga niya dapat ipakita to ni Congressman Leviste. Pag hindi niya ipinakita to, sasabihin na gumagawa-gawa lang siya ng issue. At alam naman natin ng utak ng mga involved dyan sa nakawan na yan. Kanina, halos lahat na rin naman ng mga kongresista ay alam itong impormasyong ito. At sa mga susunod na araw, sinabi niya na dahil sa pagbubunyag niya na ito, ay may mga impormasyon pang lalabas. Pinky. So, hintayin natin kasi para natin yan, ang sabi nga niya, kung umikot daw kayo dyan, meron ding ilang mga kongresista ang magpapatotoo dito sa sinasabi niya. Tingnan natin kung ano ang magiging mga susunod na revelation. Maraming salamat sa iyo, Mavic. So yun, dapat talaga, dapat ay ipakita ito ni Kong Leviste. Kung sino tong tao na to at abangan din natin yung iba niya pang mga pasabog. Kasi una-una, kagaya ng sinabi ko, hindi na naman po ako nagkamali na nakapokus tayo sa 2025 national budget habang kinakana nila yung 2026 national budget. Ito na nga, nangyayari na ngayon. Nangyayari ngayon. Kaya nga dapat mga banateros, mga kabiyaya, pakishare ng bidyong ito tungkol dito sa 2026 national budget kasi importante ho dito. Kasi nalilibang tayo, nakapokus tayo sa 2025. Hindi ko sinasabi na kalimutan natin yun. Hindi ko sinasabi. Ang punto ko ho dito, hindi lang dapat tayo nakasentro sa 2025 national budget, kundi mag-focus din ho tayo sa 2026 national budget. Kasi nga, kung nagawa nila noong 2023, 2024, 2025, maaaring mas gagawin pa nila yan ng paulit-ulit sa 2026 national budget. Paalala lang po 6 trillion po ang budget ng 2026. 6 trillion, hindi billion, hindi rin milyon, kundi 6 trillion. So sobrang napakalaking pera ho niyan. At tiba-tiba na naman ang mga kawatan kung merong nangyayaring katkungan dyan sa budget na yan. Yung masakit dyan. Kaya nga etong sinasabi ko sa inyo, dapat talagang pagpukusan natin to at bantayan natin ng maigi etong 2026 national budget kasi mahilig gumawa ng strategy, ang diversional tactic at tinatawag na gino-ghost tayo ng mga magnanakaw sa kaban ng bayan na parang minumulto tayo doon sa isang issue pero doon naman sila nagnanakaw sa kabila. Ituloy pa natin to. Unidad ng Abante nag-uulat ng live bansa. At tubiling iimbestigahan ni DPWH Secretary Vince Dizon ang alegasyon ni Batangas Congress. Ito na pala, sumagot na pala si Secretary Dizon. Panoorin natin. Leandro Leviste na nag-ugnay sa ilang miyembro at appointee niya sa ahensya sa mga kontratista. Bukas din daw si Dizon na makipagpulong kay Leviste para personal na alamin kung sino-sino ang tinutukoy nito sa kanyang revelasyon. Sana nga. Meron siyang specific. Ang
commitment ko sa kanya at sa lahat ng ating mga kababayan, tatanggalin ko po yung taong yun. Uy! Immediately. Uy! At kung kinakailangan, kakasuhan ko pa. Tama lang. Yung Tama. Yan, maganda yan. Wala raw sisinuhin si Dizon kahit pa ito ay Maganda yan, mga maganda bagong yan. appointee sa ilalim ng kanyang liderato. 5 bagong undersecretary ang itinalaga sa DPWH noong Setyembre. So asahan natin yan na ikukulong at kakasuhan ang taong yan, ang mga involved dyan. So asahan natin yan kay Secretary DPWH Dizon. At dito naman tayo mapatungo sa sinabi at pagkadulas ni Mayor Magalong. Ako talaga, nagsusumikap kaming tumulong para talagang makulong. Kailangan may makulong eh. At hindi lang dapat si Saldico makulong dito. Mayor, kung kayo po ang magsasalita based on documents that you have collated and gathered, sino po ang dapat makulong? Well, Can you name names? Isa na dyan siguro si Speaker Romualdez. Yun. Na dapat makulong dyan. Kasi imposibleng hindi niya alam kung anong ginagawa ng tao niya. Tama. Napaka-imposible. Tatalino ng mga yan. Kaya nga sila naging congressman, kaya nga sila naging speaker. Tapos nagmamaang-maangan sila na wala silang ginawa. Yun, ang ganda ho nun. Palakpakan natin. Ang tagal mong binitin kami. Ang tagal naming inintay sa iyan, Mayor Magalong. Yang pag ano mo na yan, pagsasalita mo na dapat na tukuyin na si Martin Romualdez at si Saldico. Ang galing, oo. So yan na, unti-unti na hong lumalabas sa mga katotohanan at sana naman din, eto na, yun yung isa sa mga ebidensya ngayon na dapat ay pagtuunan ng ombudsman. Na marami nang nagsasabi na si Martin Romualdez Saldico ang mastermind sa nakawan sa issue ng flood control scam. At dito naman tayo, dito naman sa 2026 National Budget, magbantay ho tayo at abangan natin ang mga susunod na kabanata dito dahil mukhang nagiging delikado na rin ang 2026 National Budget. So yun mga banateros, mga kabiyaya, ano pong may kukomento nyo, i-comment nyo lang po at syempre pakidamay na rin po ang like and share sa ating video na to at para mapanood pa po ng iba pa nating mga kababayan. So maraming salamat. Ingat po kayo palagi. God bless and peace and bye-bye. Walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang banateros, boses ng order.